So dapat pa tayong bumili ng second-hand phone? Marami sa atin yung sasagot ng yes. Kasama na ako doon syempre. Ang primary reason, syempre, pagiging practical. Kasi mas makakatipid naman talaga tayo kung second-hand phone yung bibili natin. Pero maliban guys sa makakatipid tayo, meron pa tayong isang primary reason na kailangan tandaan para masabi natin na talagang kailangan nating bumili ng second-hand phone. At yan guys yung tinatawag na e-waste or electronic waste. Alam niyo ba na more than 50 million metric tons sinapoproduce na e-waste sa buong mundo bawat taon? Sobrang daming mga electronic waste nun guys. At syempre, mga electronic devices in general, dahil meron yung mga components, batteries, may napoproduce na toxins na harmful hindi lang sa nature natin, kundi pati na rin sa hangin na nalalanghap natin. So, delikado lalo yan dun sa pinagtatambakan ng mga e-waste. At para makatulong tayo sa pagbawas sa e-waste, maganda na bumili tayo ng second-hand phone. Pero syempre, ang susunod na tanong, saan ba safe bumili ng mga second-hand devices? Yan yung pag-uusapan natin ngayon. Okay, so before tayo mag-start, kagaya ng dati, i-check mo muna kung nakasubscribe ka na. Kung hindi pa, i-click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell sa tabi niyan. Okay, so sagutin na natin guys yung tanong na saan pa tayo makakabili ng high quality second-hand devices. Yan guys ay walang iba kundi sa compasia.com.ph. At maraming salamat sa kanila sa pag-sponsor sa video na to. At yung Comp Asia guys ay merong mission na mabawasan yung e-waste na napoproduce every year by selling pre-owned or second-hand devices. Pero hindi lang basta-basta mga second-hand devices guys ha, high quality yet affordable devices. Pag tinignan nyo guys yung website nila, napakadaming options, napakadaming selections ng mga phones. Meron tayong iPhones, Samsung phones, tablets, Huawei, Xiaomi, Oppo, Vivo. At aabot guys ng 50% yung matitipid natin sa presyo kapag sa compasia.com.ph tayo bumili. So very affordable talaga yung mga phones na mabibili natin sa kanila. So tingnan natin isang example So halimbawa guys, itong iPhone 12 mini. Sa compasia.com.ph, bibili natin yung 256GB na variant for 29,950 pesos. Ngayon, i-check naman natin guys yung original price ng iPhone 12 mini kapag binili natin ng brand new. 47,990 pesos. So, ang laki agad guys ang natipid natin, di ba? Siyempre, makakapamili din tayo ng colors, yung capacity, cosmetic grading. Pwede tayo mamili kung excellent yung condition ng device. Ibig sabihin, wala talagang scratches, talagang mukhang brand new pa rin. Pero meron din namang fair, may mga scratches tayong makikita. Pero, syempre, mabawasan yung presyo. At ang gustuhan ko dito guys, sa compasia.com.ph, pwede nating i-extend yung warranty ng device na bibili natin sa kanila. Pwedeng 6 months or 12 months. Pero huwag natin kakalimutan guys na kapag bumili tayo ng device sa compasia.com.ph, automatic meron na yung kasamang 1 buwan na warranty. Meron din silang tinatawag na Replace Plus para mapaswap natin yung binili nating phone sa kanila anytime. Ang susunod na question guys ay bakit naman safe bumili sa compasia.com.ph ng mga second-hand devices? Kasi meron sila guys tinatawag na 32-step test process dun sa device bago nila yon ibenta sa kanilang website. So talagang dino-double check nila lahat-lahat at ini-make sure muna nila na 100% functional yung device na yon bago nila i-post sa kanilang website. At kagaya ng sinabi ko kanina, meron pa yung kasamang 1-month warranty pagkabili natin ng kanilang device. At kung hindi pa sapatin sa inyo, pwede nyo i-check yung kanilang Facebook page. Makikita niyo na verified yung kanilang page. Pagkatapos yung rating ay 4.5 out of 5 stars. Tapos makikita nyo dun sa reviews ng kanilang page, yung mga pictures ng mga customer nila na talagang satisfied dun sa unit na nabili nila sa CompAsia. At kapag bumili tayo ng device sa kanila, napakadaming payment method tayong pwedeng pagpilian. Kasama na dyan yung gustong-gusto natin na cash on delivery o COD. Nationwide. Pero available lang yung COD guys dun sa mga 20,000 pesos or below na mga devices. Pwede rin tayo magbayad via online banking, debit or credit card, DragonPay, GrabPay, GCash, Paymaya at marami pang iba. So ito guys yung box kapag umorder tayo sa compasia.com.ph, kita nyo naman mukhang mag-unbox tayo ng bagong phone. Ayan, meron tayong CompAsia logo dito sa harap ng box, pati na rin dito sa gilid. Okay? Open natin yung box. Yung nandito sa ating device guys ay yung Samsung S21 Plus 5G 256GB na variant. At
ito ay merong excellent condition. Di ba merong pagpipilian kanina kung excellent or fair. So, itong i-unbox natin ay excellent. So, i-double check natin. So, ang presyo nito guys ay 31,303 as of making this video. Okay, so i-check muna natin guys yung cosmetics nung buong phone. So, dito sa likod, ayan. Actually, na-double check ko naman itong unit na to. Wala akong nakita kahit isang hairline scratch. Ayan, no? Yan. Yan. Wala talaga. Mukhang bagong-bago itong S21 Plus 5G nila. Kahit sa mga gilid. Yan. May ano pa nga, may sticker pa dito eh. Yan. Sobrang kinis guys. 100% sobrang kinis talaga. Kaya hindi masasayang yung pera natin. Kagaya na sinabi ko kanina, talagang chinecheck nila yung device bago nila ibenta sa kanilang website. Tulad naman guys, i-check natin ay yung kanyang display. Again, na-check ko na rin guys at ayan, wala din kahit isang scratch. Sobrang kinis ng device na to, grabe. So talagang maaasahan natin guys na kahit isang hairline scratch, basta excellent condition yung pinili natin kapag bibili, wala talaga tayong makikitang mga scratches sa phone natin. At isa sa mga concern natin kapag bibili tayo ng second-hand device ay yung battery life. So tinest ko na rin guys para sa inyo. So ito guys, yung nakuha kong SOT sa Samsung S21 Plus 5G. 12 hours and 9 minutes. So maganda pa rin talaga guys yung battery life ng phone na to kahit second hand siya. Pero basta kasi Comp A siya tayo bumili, masasure talaga natin na kahit yung battery life maganda. Okay, so i-test pa natin guys itong S21 Plus 5G. So kapag magte-test tayo guys ng isang Samsung device, kailangan lang natin i-dial sa kanyang keypad or phone keypad yung asterisk, sign number, 0, asterisk, sign number. Okay, so mapupunta tayo sa test menu at makakagawa tayo dito ng iba't ibang mga test. Kaya lang, pupunta siya sa full brightness, so baguhin ko lang guys yung setting ng ating camera. Okay, so kita na natin ngayon guys, yung red, green, blue. So test natin muna yung kanyang display. Dito tayo sa red. Ayan, walang kahit anong dead pixel or kahit anong issue. Next, yung green. Next, yung blue. Wala din. Tapos i-test natin guys yung touch niya. Tapos, test natin yung kanyang vibration. So, yes guys, gumagana. Nararamdaman ko talaga. Ito nga palang S21 Plus 5G na unit natin ay naka-Exynos 2100 na chipset. At nakatanggap din ako guys ng auto update bagong-bago Android 12 or One UI 4 dito sa Samsung S21 Plus 5G. Ayan guys, oh. Ayan. Naka-Android 12 na tayo dito. Ito naman guys, yung nakuha niyang score sa Antutu, 617,199. Siyempre kahit sa gaming, itest na rin natin. Sisiw na sisiw lang dito sa Samsung S21 Plus 5G. Yung mga ganitong klaseng game, sobrang optimized na siya ngayong 2021. Kaya wala tayong magiging problem sa kahit anong application or games na ibato natin sa phone na to. At itest na rin natin guys yung kanyang camera. Ito yung mga samples. So itest rin natin guys itong selfie camera at 4K 60 frames per second guys yung pinakasagad resolution na pwede nating iset sa video recording. At grabe pala yung quality nitong S21 Plus 5G guys. Grabe, kita nyo. So kung gagamitin natin to sa mga video conferencing, sobrang quality yung makukuha natin dito guys. Kaya sulit na sulit siya para sa presyo niya sa compasia.com.ph. So yes guys, 100% perfectly working itong unit natin na S21 Plus 5G galing sa compasia.com.ph. So maasahan natin guys na talagang maganda yung mga unit na mabibili natin sa kanila. So pwede nyo guys puntahan yung kanilang website. Ulitin ko, compasia.com.ph. At kapag bibili na kayo ng device sa kanila, pwede nyo gamitin yung promo code na SULITEC500 para meron pa kayong 500 pesos na discount sa kahit anong device na bibili ninyo sa kanila. So yun muna guys, sana nakatulong tong video na to. Kung nakatulong, please hit the like button below, mag-subscribe ka na din at i-click yung notification bell
para ma-notify ka sa mga susunod nating upload. So yun muna guys, maraming salamat ulit para sa sambat-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.